Straight to the point. Now, ang nagpasunod yun ang duha ka mga hostile witnesses nga gipresent mahigala sa prosecution. Si Gina Acosta, ang SDO sa Office of the Vice President, o kining Assistant Chief of Staff nga si Limuel Ortuño sa Office of the Vice President. Nagsunod sila nga gipresent. Og unya atong tan-awon mahigala hagpato na to ang substance sa ilang mga testimonies, pero doon na po mga higalay mga pinangutanaan sa mga senator judges nga medyo foul rasad kaayo, no? Straight to the point. Foul in the sense mahigala nga di ka na pwede. Bisan labi na kadto ka sa regular court, dili man mo inana gyud ang huwes. Nganlan nimo mahigala mo to doon statement si VP Sara nga senator judge ka mo ngan ka og estupido. Naunsa naman ang kalakiha? So doon na kay konklusyon di ay kumauhon. Giganlan niya mahigalang witness estupido katos Gina Acosta. Gahapon sad mahigala si kinini ang Limuel Ortuño ginganlan sa tanga-tanga. Unsang klase sa pagka-judge si Kwan? Senator Judge Raffy Tulfo. Straight to the point. Ang judge manggod mga kaigalaan, dili lang ka impartial, you must also appear impartial. It is not enough that you are impartial, but you must appear impartial. So, kanang mga pangutana sa mga senator judges, pwede na, pero more on clarificatory questions. Pero kanang questions nga imong gi-condemn, ni-condemn na ka, wala lang kay, unsa man din ang impeachment trial, mabitan ang day trial, mausik na lang taog, kunuhay trial diha, just for the sake kunuhay nga, aron ma-legitimize ning gustong tantangon si VP Sara. Straight to the point. Doon ay trial, kaya ron nga present og ebidensya, ang prosecution, mo question ang defense anang mao mga ebidensya, unya part na po sa defense ang mo present og ebidensya, mo question po ang prosecution, mo cross-examine ang prosecution. Ni amantas demokrasya nga nasod. So sa demokrasya nga nasod, di man pwede mga higala nga, Vice President na, gipili mahigala sa 32 million Filipinos, siya'y pinakadaghan og boto. Taas pagboto mahigala sa presidente. Imo lang tanggalon without due process. So kanang trial, part of due process na. So as of this time, napaman sa stage nga nag-presentation of evidence pa in the part of the prosecution. Wa pa kakabati sa mga ebidensya sa defense. Nya the way Senator Raffy Tulfo mahigala mo mangutana sa witnesses nya mo himog mga pulong mga unbecoming of as a senator judge. Straight to the point. Kana prangka-prangka na pagkaistorya mga sukitig paminaw. Kalma-kalma lang din, ay lang palabi. Ha? Kana mo gamit kag pulong estupido, foul na. Mo gamit kag pong tanga-tangahan, foul. Ipaprobar sa prosecution ang ilang ebidensya, then kamoy mo appreciate as senator judges. Muna, as of now, mahigala mo ingon ko ha, prangka-prangka ang pag-istorya as of now. Dili pa ko mo ingon nga, unsa yun kay, tingali, nagpaabot ta tingali, o doon na pa'y mga witness yun, nga bumba ipabuto or pasabog ang prosecution. But so far, wa pa yun. Mabito, ako ipabati ninyo sa Lacson ha. In fact, Senator Judge Lacson nga, sakop sa majority group, mingon siya nga, hanggang ngayon naghula-hulaan pa tayo. Tanawa na ko na, gahapon mga kakilan mo ni ang gisulti ni Raffy Tulfo. Dili pa ta mo adto sa kuan ha. Di pa ta mo dive mahigala sa meritos kaso mo ni ang gisulti. Duha ni nagpasunod ni si Gina Acosta og si Limuel Ortuño. Dili man nalalay mga kagilan in the part sa prosecution nga mo present ka og hostile witness. Kaya but pasabot ng hostile witness ang interest anak dili inyo. Pero kamo may nagpresent.
Di okay. So unsa may nakuha ron pag-present ni Gina Acosta. Kanas Gina Acosta o kini si Limuel Ortuño, dunay sakto tong tubag ba ni Limuel Ortuño gapon sa danginganlan sa Tulfo may galag tanga-tangahan ingon si Limuel Ortuño may gala, with all due respect, Your Honor, I take offense na na imong gisulti because nagtrabaho lang siya sa iyang trabaho o nagbantay po siya sa limit sa iyang trabaho. Straight to the point. Sama ng Gina Acosta, simple naman na. Si Gina Acosta, of course, ang iyang testimony is very limited sa pag-withdraw sa kwarta sa bangko. Iya nga na, SDO man siya, giton over niya kang La Chica. Di ra gyud kutob. Ang mapakapin sa istorya dito nga, wa man say personal knowledge. And a witness cannot testify on matters that she does not have personal knowledge. Sila Chica may dunay personal knowledge, gano'n di man niya ipatawag. Straight to the point. Mao po ni si Ortuño. Ang iyang trabaho ang pagtubag. Isip Assistant Chief of Staff. Mabita nang gihaya ng VP Sara mga kaigalaan. Makita ni mo si Ortuño, pagpangutana bitaw gahapon na yung anong gihayan mga VP Sara, basig paringti mo o sa baka. Ni-apply siya. Pag-ingon nga, manginahanglan ong Office of the Vice Mayor ba to? Office of the Mayor? O? Naibikansin nga apply siya. O magkabasagog ka ng kanana ang TOR, Transcript of Records si Ortuño, dawaton sa ni mo dayo eh. Labi na karon hinahanglan ka og writer, kinahanglan ibutan ta Sara. Di man nakalikayan hinahanglan ka writer. Busy naman kayo ng inana imong ranggo. Tanaw niyo, masko man din eh. Communication Arts, uy. DivCom pa yun. Ay, hayron ta ni. Labi na imong kanon day, kamo, mabe, pakita ako article ko na may suwat ka, oh. Hire. Kita ni mo, pagpanubag ni Ortuño, mawitaw sila mismo, nakasabot sila nga brilliant witness ni. Straight to the point. Pero unsa may gihinga ni Tulfo? Straight to the point. Now, atong balikan mga kaigalaan. Kini ni ang mo-behave ba o kanang klaro ang atong mga senator judges. Kanang mo gamit mong termino nga medyo foul kayo. Mas mayo og dunay makasulti unta nila, makahunghong ba? Sige ba na sa patuyang mga sukit paminaw? Wag gyud nakahunghong nila nga kanang estupido nga pulong diha nang buhian mahigala sa impeachment court nya ikaw senator judge ka. Kanang tanga-tangahan. Nga klaro man ang tubag sa witness. Natong balikan mahigala ha kini si Senator Raffy Tulfo mga sukit paminaw nga may nibutyag ani. Okay, atong balikan sige kuno names, play names. Katutuang pagpangutana na niya mahigala ngadto kang Limuel Ortuño, ang Assistant Chief of Staff na sa Office of the Vice President. Okay, names. Judge Raffy Tulfo, you are recognized, sir. You may proceed when you're ready, and you have 2 minutes. Mr. Witness, sakitin ba ang marami sa inyong mga informants? May mga malalang sakit ba sila? Sir, that I would have no personal knowledge po. You sir. should. Kasi ito, ang dami. 170,000, 50,000, 200,000 each informant. So para mabigyan nyo ng napakalaking halaga bawat isang informant pambili ng gamot, dapat magtataka ka. Anong gamot kayang bibili nito? Bilang isang intelihenteng tao. Boss, I know ako you're very sabi. intelligent. Hashtag saon ta ni. Pila tong informant? 100,000, 170,000. Mas dako gyapon Viva Max bisag unsaon. Viva Max may gala 200,000. Warm up pa lang yun, paldo na. Ato lang ni agi mahigala katawa. Sakitin ba kuno mga kaigalan? Kanang butanga dito na sa ubos, sa ground implementation, wala kay bawo si Ortuño kay civilian man na. Katos Colonel La Chica. Si Colonel La Chica kay sa Intel man gito siya. Siya gi patawag hantud nun, wa pa gyud. Way plano ang prosecution nga ipatawag. Si Colonel La Chica, mo man to'y mo connect. Pero mo lagi na, duha lagi mahitabo og ipatawag to si Colonel La Chica. Malagmit, matagak si Sara,
Pero malagmit sad, ma-explain la chika ang intelligence operation, ug unya mahikibaw na noon tanan katawhan nga wa giday sa bisag gamay sara. Sila chika mo'y maka-explain ana, intelligence work man gud na. Balik, rewind ko doon, nyate pa, bati to balik tong, isa tong Viva Max dong, pila ganitong Viva Max dong, paldo naman kuno senator ganit kuno adto di ay. Pertik niya sukuha ini mahigala. Be, balik kuno gamay be. Pila to'y kantidad ani? Sige, be. Senator Raffy Tulfo. Rafi Tulfo, you are recognized, sir. You may proceed when you're ready, and you have 2 minutes. Mr. Witness, sakitin ba ang marami sa inyong mga informants? May mga malalang sakit ba sila? Sir, that I would have no personal knowledge po, sir. You should. Kasi ito, Pause. 170,000, 50,000, Posa dong. You should. Nganong you should man nga, tubag naman siya no personal knowledge. No personal knowledge, kaya sila chika mo doon ay personal knowledge. Sana iya man ang mga informant. Si Ortunyo, mga higala, assistant chief of staff man na naaraman sa opisina. Dili man sa mga nag-implement sa intelligence program on the ground. You should. Anong you should man? Sila chika mo idunay kuha na. Sila chika mo idunay kay balo ana. Pero isa you should kita nawa pila kuno gasto da sa informant kanang mga agents ba. Sige, proceedong. Sige next. each informant. Tayo pa So, balik. Rewind gamay para may baon na pila ganito yung kantidad para maklaro ta lang. Kaya ato man itandi sa Viva Max. Sige ko no names. Pwede ma-rewind gamay names? Sige. Mabigyan nyo ng napakalaking halaga bawat isang informant pambili ng gamot. And you have 2 minutes. Rewind. Sige. Kana. Okay. Mr. Witness, sakitin ba ang marami sa inyong mga informants? May mga malalang sakit ba sila? Sir, that I would have no personal knowledge po, sir. You should. Kasi ito, ang dami. 170,000, 50,000, 200,000 each informant. Pause. So para Pause. 170,000, 100,000, 50,000 each. Daday 170,000, na po 50,000. Mahal gyud pong Viva Max tana. Paminawan ko na to, nim sana to yung Viva Max nims. Asa mo to kay nakalimot ta pila ganito sa Viva Max katong si Senator Paldo ng daan asa to no. Nakay video da. Ay balik ko no to gamay be para ato lang makumparar ba ang presyo. Kanala ba trabaho sa informant mga higala di pa nalalim kay sa intel nga kalibutan mga higala kuyaw na Royal Karante. Madtugog ka sa kon nguha kag information ba. So purchase of information na. Kuyaw na. Pero ang gibayad mga higala na ay 100,000, 50,000. Ang dili kuyaw kanang Viva Max. Yahay ng trabaho Paldo. Asa man tong Viva Max dong? Ato kani be. Balik sa kuno kay Roman. Baw anto pila ganito yung kwarta ni gani. Sige kuno dong. Sige. Play. Sabihin na kahilera sa mga senador, ganyan. Meron po. Senator. Senator. Naku po. Iilan lang ang senador. Naku po. Ala. So, iilan lang. Si Senator. Magkano Si in-offer ni Senator? Ano pa lang. Tip pa lang, paldo na. Tip pa lang, paldo na. Tip pa lang, paldo na. Magkano mag-tip si Senator? Abot ng 250. 250 to 300. Wala pang nangyayari to. Wala Sa 250 to 300 mas dako pag yun sa informant. Si Senator. Magkano Sige dong. Mas dako pa mas dako pa. Palag sa mga higala nga 170,000, 100,000, 50,000. Pero mas dako pa mahilati pa lang ha. Si Senator, sige ko na. Balik ko na dong. offer ni Senator? Ano pa lang. Tip pa lang, paldo na. Tip pa lang, paldo na. Tip pa lang, paldo na. Magkano mag-tip si Senator?
Abot ng 250 to 300. Kuyawa, mahala day, oy. Mahala day mga higala. Kinsa day nga senator, bay, padayon sa nato. Okay, naman sa unahan. Padayon ko no names. 150 to 300. Wala pang nangyayari to. Wala pa po. Ah, ganun ang senador, ano? Grabe, no? Napaka, no? Opo. Napaka-generous pala nila, no? Kasi galing sa tax. Oo nga, no? Mga galing sa tax, mas lalo siya, no? Ay, nako. Okay. Tapos, okay, ito question ko ngayon. Yung mga minention mo sa aking mayor or senator, Yes. nakita mo nag-hearing sa Senado. Nandun ba sila sa listahan na to? Wala siya. Wala. Wala siya. Wala sa listahan. Wala siya. Nandun sa hearing, yung mga nag-offer? Nandun. Nandun. Oo, nandun, syempre. Nako, okay, ito na lang, final. Yung nandun sa hearing na senator, bigyan mo ko initials lang. Pwede ba yun? Oo, initials lang. First name, last name. First name, last name. Hala, sobrang dali kasi. Sige lang. Initials. Initials. Gitna na lang. Initials. Okay lang. Ano siya? May Y. Why? Why? Tapos ano yung last name? Hala, ang hirap na ito. Kinakabahan The first letter ng first name. O, sige. First letter. First name. R. R. Last R. name. Hala, wag na. First R na may letter Y. ng last name. First letter ng last. O, sige. Wag first letter. Last letter ng last Last name. letter. R ang first name, di ba? Opo. Last letter ng last name. F na lang. Ha? F. F ang last name. Opo. Yun ang last letter, yung elf. Hindi. Second. Pangalawang letter ng last name. Opo. Okay. Si Senator. Sige, sabtanan katong letter R nga. R nya na Y o nya dayon na F sa last name. Mahala gud ay ng kalaki, mahal pa sa informant ng kalaki ha. Unya ato ipadayon mahigala iyang ginganlan og kanana ang tanga-tanga. At tagsaon na to ha. Straight to the Di point. lang nato malikayan nga ato makumparar kay suko man gid kay si Tulfo. Suko gid kay siya nga nganong nagasto ning kwarta sa nay usak informant 50,000 ang gihatag. Day usa 100,000 ang gihatag. Suko kay siya. Ha? Sa iyang pasuko-suko di kita makalikay nga makumparar nato mga higala sa dunay gihatagan nga Viva Max sa 60 star ba ni ngani? 60 star no? Mosayaw po sila, niya mo kuhan, artista man sa guning nani, nga ka na mga artista sa mga sexy kuhan ba, ha? Mahala dahil na kay, 250,000 to 300,000, paldo kayo, tipa lang. Wala pang nangyari na ha, tipa lang, nakuha di gasto ng Tulfo, ay sige. Waman to maklaro Tulfo, kay ingo man to little R, na little R ang pangan, R o niya dunay Y, o niya dunay F ang apelido. Pero dako ng gastuha oy. Ha? Kini mo gino mga sikat mangguni nga mga dancers sad sila. Basi mo nakamahal ani siguro di tingali. Okay, no? Kay na may mga gwapa nga kwan do na may uban nga kwan siguro din na, pero di man siguro na nakamahal pa siguro. Ay, di ka senador, ani di ka ka-afford ani oy. Inanaki nga salig lang kag imong mangupras na ka na, di ka ka-afford. Mangigil lang ka kabaka, di magsilbi. Pero mga sikat ni sila, kay katubay lang sa una may kala, mga guwang-guwang naman to mga 6 bombs ay no? 6 bomb dancers. Kato mga 6 bomb mo, itong kato mga kwan. Kanta bito na kay sa to kay tabangin og kanta to kay. Sayaw to katong espagiting pataas at pataas, espagiting pababa. Ina na ba? Pasensya lang sa kung tingog ka kayo na pagaw-pagaw na kung tingog gamay mga sukintig paminaw. Gawas nga more or less pagaw-pagaw pag Pero mo to so mahal ni sila kay sikat man, no? Katong 6 bomb nga dancers naman to sila. Pero nindo to ilang mga sayaw sad. Apir tayo
Sumakit ang ulo ko, sumakit ang baywang ko, sex bomb, sex bomb, sex bomb. Mao to mga sikat sa una. Sundan ato mga Viva Hot Babes. Unsa man to katong Viva Hot Babes, mao to nga buo. Basketball, basketball, ang saya-saya mag-basketball. Mayroong limahan, mayroong tatluhan, pero gusto ko ang one-on-one. Mahal sa to sila kay sikat man po to kayo. Basketball. I-shoot mo, i-shoot mo, i-shoot mo na ang ball. Ang kani karong sikat mang higala kaning Viva Max. Pida mahala mo din ng Viva Max dai kay? Ha? Oh, lima ka na 250 to 300. Kana pa lang daan. Paldo na. Be, usbar ko to gamay dong, be. Paldo pila to 250,000. Mahal lang di ay ng kalakiha, oy. Ha? Di ni magsilbi ni kalakihan. Mag-informant lang ka dito. Gamay ray makuha ni mo delikado pa imong kinabuhi. Kini. Ay, pas pulis ni. Ibalik gamay to dong, be. Katong 60 stars dong. Sa Viva Max. Kani. Interview mo gunis ko. Kisay nga ng interview. Dili man si Boy Abunda. Kisay man nga ano niya. Podcast man guni. Nya. Kon, bebe, ito pa pinagbalik, be. Pila to. Sige dong. Senator, magkano Ay, si ino-offer ni Senator? Ano pa lang. Tip pa lang, paldo na. Palang paldo na. Tip pa lang, paldo na. Magkano mag-tip si Senator? Abot ng 250 to 300. 250 to 300. Wala kang nangyayari to. Wala. Mahal Ang lang. ng senador, ano? Grabe, no? Opo. Napaka-generous pala nila, no? Kasi galing sa tax. Oo, galing sa tax, mas galing sa ano. Ay, nako. Sige, pause dong. Okay, arita balikan ta na may say Tulfo, be. Mo to yan, nasukan mahigal ang kantidad. Sige, padayon ta, kaya kung inganlan ng wito, suko ka siya. Ha? Kaya to'y padayon mahigala, Senator Raffy Tulfo. Okay. Proceedong names. Sige. Tulfo, you are recognized, sir. You may proceed when you're ready, and you have 2 minutes. Mr. Witness, sakitin ba ang marami sa inyong mga informants? May mga malalang sakit ba sila? Sir, that I would have no personal knowledge po, sir. You should. Kasi ito, ang dami. 170,000, 50,000, 200,000 each informant. So para mabigyan nyo ng napakalaking halaga bawat isang informant pambili ng gamot, dapat magtataka ka. Anong gamot kayong bibili nito? Bilang isang intelihenteng tao, I know you're very intelligent, you're very smart. Did you not try to ask? O at least nagtaka? Baka may rheuma, arthritis, nagpapa-chemo. You should have asked. At kung mga bata nga, inquisitive yung mga bata, anong gamot ang bibilhin mo? Paghingan mo pera ng bata, kunyari, Toy, pahingin pera, bili akong gamot. Anong gamot bibilhin mo, kuya? Bata yun na, grade 1. Ikaw pa kaya? Why? At the time po, sir, I did not ask anymore kay Colonel Chica, sir. Why not? Because, sir, I already gave I trusted what the security officer mentioned to me, sir. But it is your responsibility to know. Kasi ikaw pumipirma doon sa AOM. Sir, in terms of the responsibility to know, sir, I'm not sure, sir, if I'm the one who's responsible to know, sir. But the So task you're to not me, sure. That means, ayoko nang gumamit ng pangsalita. It's unbelievable. It defies logic talaga, really, sir. You're not really making sense at all. Anyway, move on tayo. Yung, alam mo naman sa DOH, nagbibigay ng libreng gamot. Meron Yes, kayong mga medical assistance program. yes, sir. Oh, ba't di nila kayo humingi sa DOH? In fact, by the hundreds of millions and billions, nag-expire lang dyan sa bodega ng DOH, natatapon lang. Sayang. So dapat humingi na lang kayo sa DOH. Bigyan nyo lahat ng informant nyo ng kung anong klaseng gamot. Libre pa. Nakalibre kayo. The wisdom behind the
how the confidential funds were implemented, sir, I cannot answer, sir, because again, sir, I am not the main implementer for the said activities. Kaya sir. nga, Mr. Smart Guy, nung makita mo na ang dami mga informant na binigyan ng mga hundreds of thousands each para sa gamot, you could have asked La Chica and said, La Chica, bakit di tayo pumunta sa DOH, maghingi tayo ng gamot para makalibre, makatipid tayo sa confidential funds? Libre naman sa DOH. Pag Office of the President maghingi, may budget, meron kayo allocation doon, I'm sure. In fact, sa Davao, ginagawa nyo na yun eh. Sir, that I cannot answer, sir. So again, it defies logic. Hindi po kapani-paniwala ang mga pinagsasabi mo. Sir, for me, it really defies logic. Sayang po yung pagkatalino mo rito. Nasira po yung pagiging isang matalino mong tao. Nakakahiya po dun sa mga eskwelahan na kung saan ka nag-aral at nag-graduate. Because ngayon, pinakita mo na nagsasalita ka na para kang, sorry sir, nagtatanga-tangahan. Salamat po sir. Pasensya na sir. Your Honor, with all due respect, Your Honor, I personally take offense of that comment, sir. I actually just did my duty, sir. At the time, sir, I believe na yun po yung kailangan kong gawin bilang isang empleyado po, sir. And I did my work, sir, based on what was tasked of me, sir, including the limitations that I can do to the duty that I will be doing, So sir. you're talking about limitation. Ikaw ang deputy COS and then malapit ka kay VP Sara and then pirma mo ang nakasaad doon sa AOM. So karapatan mo po magtanong. Okay? Now, you're talking about taking offense. Paano naman po yung mga taong bayan? They're being offended sa paglulustay nyo ng pera. Lumilita na parang nilulustay ang pera dito eh. Pera ng taong bayan po ito ang pinag-uusapan natin. If you're taking offense, mas lalo pong offended ang napakaraming Pilipino ngayon. Kasi hindi mo pa naibibigay ang tamang sagot. Pero kung naibigay mo ng magandang sagot, logical na sagot, then mawawala po yung sama ng loob ng taong bayan sa inyo. Sir, with all due respect, sir, I believe, sir, this matter of the confidential fund, sir, is still pending the final decision, sir. We are currently still submitting our motion for reconsideration on this one, sir, and we still have not received any final reply on this one. What I'm talking about, sir, is yung mga sagot niyo po, it defies logic para sa isang matalinong tao. Kasi kung ako, sir, pinesenta sa akin yung mga ganong klaseng dokumento at nagtanong ako at hindi nasagot ng maayos, I will resign. Kaysa naman makulong ako. Kaysa naman maipit ako ngayon tulad nangyari sa'yo at saka mga previous witnesses. Di ba? Dalawa lang yun eh. Patuloy kang magbubulag-bulagan, pirma ka lang ng pirma dyan, nakapikit. Pero, ang consequence yan, maaari kang makulong, maaari kang makasuhan. Anything can happen. Or, mag-resign ka na lang. Kung ako, I will resign. Mapapahamak ako dyan, ba't ako pipirma dyan? Bakit ako pipirma sa mga nakalagay pagong, piatos, pikit, etc., etc., kung ano pa mga kengkoy na mga pangalan? I would not consent to that. Outright sabihin ko, pag hindi niyo may paliwanag sa akin, I will resign. Period. Thank you po. Okay. That was not a question, Mr. Ton. You need to answer. With the permission of Senator Judge Tulfo, may the chair replace the word nagtatanga-tangahan with feigning ignorance on the record? Okay, pause. I see. So, gipulihan lang cheese mga higala kay medyo foul kayo. Now, nga naman mga higala nga foul. Kaniha, si Ortunio, isip Assistant Chief of Staff, ang iyang testimony limited lang yun. Kung gusto kang mo dive in sa mga pangan, mga higala, sila chika, mo ang ipatawag. Nganong wa may plano mong ipatawag sila chika? Si Colonel Chika, ang ngayon mo tubag, ana. So kadtong tubag mga higala with due respect, matod pa mga higala ni Ortunio, sakto ba ito? Kana mga higalang paglulustay, wa pa man magpribahin, sakto mo din tubag day nga. Actually, sir, we are currently having a motion for reconsideration because until now, naapa sa kuwa pending pa.
wala pa'y findings ang kuha o doon na ba'y corruption o wala. Wala pa'y findings ang kuha kung doon na ba'y failure of liquidation o wala. Because naa pa mga higala sa kuha nga stage. Mabitaw nang nakapangutanang publiko ro, nag-anam o kaklaro, nganong niabot naman tayo ng impeachment, nga naa pa man sa kuha day unta. Naa pa man sila yung mga remedies available sa kuha. Og ni anang puntuha mahigala, ang Office of the Vice President still has the rights mahigala to exhaust all administrative remedies within the kuha. Ila man ang katungod niya mo, motion for recon pa sila, mo appeal sila. Like sa nahitabo sa City of Cebu nga gi-issuehan of notice of disallowance tungod sa gihatag nga calamity bonus. Tag 20,000 calamity bonus. Di ingon ang kuha notice of disallowance, di na pwede. So unsay gihimo nila? Wa man pasabot na nga kurakot si Mike Rama, nga tuwa ng Mike Rama, kali gilustay ang kwarta. Wala eh. Ni-explain sila nga gihatag ni sa mga tao nga biktima sad sa linog, biktima sad sa bagyo. Nagdi mo sugot ang kuha gyud, ibalik. Mo na nga nagsabot sila mga empleyado City Hall nga ibanan ang ilang sweldo day, dili ibulto. Kay lisod kayong iuli ang 20,000. Dili man na mahigala talagsaon. Daghan ang mga LGUs nga nakadawat mahigalag notice of disallowance. Si Mayor Mike Rama usa ana. Bisag si Mayor Tomas, Mayor Archibald nakadawat sila ana. Explain na nimo. So as of now, napa sa stage mahigala sa kuha. Nganong mo conclude man ka nga nalustay, nga wa man ebidensya. Ipatawag sila chika, og sila chika mo sulti, aron maklaro. So kining puntuhan may galang iya pang giapil ang kanang word nga tanga-tangahan, pareha na sa iyang unang gisulti may gala kang Gina Acosta nga stupid. Dili pwede sa usa ka huwis, oy. Unbecoming kayo mga sukitig paminaw. Mahimo gani sa regular nga korte mahigala mo hisulti ana ang usa ka huwis, mahimo gani ikiha. Kiha ti ka Supreme Court ayo ko ginanaa. Kay si Gina Acosta unsa ilang tubag? Limited lagi ilang tubag ana. Moy si Gina Acosta wala ko ilabot na pag-abot sa dito sa ubos, wala ko kay bawo unsa wala ko personal knowledge imo na pugson. Kini si Ortunio. Ang iyang kahibalo diha ra kutob mahigala sa being the Assistant Chief of Staff. Siya may patubagon. Duda ko day, kini yan, mama iyan trabaho ang liaison officer man siya. So dunay mga tubagonon, siya may tawgan, may gitawgan sa sala, tubagalan sa ana. Coordinate ni Gina Acosta og ni La Chica pangutana, unsay nahitabo. Para mo imong ibutang sa imong tubag. So may gibutang sa tubag. Para ba na nang nag-hire ka ba o kanang sa imong opisina na kay communication kon diba? Labi ng mga dagkong corporation karon. Gi-hire kag liaison officer. Pila man kabog naman koy mga kaila nga like kani adto si bisag gani si Minerva day. Writer man si Minerva. Example ko lang ha, basta kadto sa Queenie sa una. Sila si Queenie sa Freeman man to. Nya kadto si Rodriguez bitaw si Kuan. Charmin. Dito. San start to mga writer, mga editor mga ito. Nag-opening opening ang Vico, doon na opening to mahigalang MCW, din nga-apply sila. Tanaw na mas bita-bita siguro dito sweldo day. So doon ay mga communication address to MCWD or address to Vico, sila may patubagon day. It doesn't mean nga naman kay personal knowledge na. Mangutana ka sa kinsa may in charge ani nga kwan. Nga ikaw tubag. Ikaw ba maayo nga writer da ba? It doesn't mean nga ko na, karon si Minerva paghapon mo nasa MCWD. Doon ay communication nun, address sa MCWD manager. May yung manager, palihog kong himog liter ano ba? Atong tubagon. Mo na nahitabo mahigala kang Ortunio, mo nang insakan sa kang ni VP Sara, pangutanan Gina Acosta, unya, pangutanan ni La Chica, unsang hitabo ana. So gitubag. Ana ang iyang limited na siya, civilian manguni mga tawhana. Amo implement manghigala sa confidential funds si Colonel La Chica. Muto iyang ipatawag. Unya imong nganlan og tanga-tangahan na wa pa gani kay ebidensya. Ang imong inyo naglustay wa pa man kay ebidensya. Until now wa pa. Unya giamong pa niya mahigalang eskwelahan o asa ni graduar si Ortunio. Ngano unsa man ni graduar si Ortunio? Graduar siya sa Ateneo de Davao University. Di ka ma-offended ang ubang mga graduar ni sa Ateneo day. Ayaw apilang eskwelahan. Kana ha, ang tubag ni
ni Ortunyo og imong evaluate astang tubag ni Gina Acosta sakto ba ya gyud? Because they cannot testify on matters that they do not have personal knowledge. My goodness, that's basic. Under the rules on evidence. Kung wa ka kasabot sa rules on evidence, ikaw may mag-careful. How can Ortunyo answer questions nga magkinahanglan og knowledge dito sa activities on the ground? You cannot. You cannot force him also to answer. Let La Chica answer those kind of questions. My goodness. Yang ano masay plano ipatawag La Chica, hadloks ng La Chica? Nabalakas lang unsa isulting La Chica basi maka-explain sa La Chica. Kay ug mangutana ka who can explain about intelligence matters? Dili ka mabitaw insulti na wa man koy expertise your honor. Si Gina Acosta hasta si Ortunyo. Kini si Ortunyo mascom ni day, communication arts. So kada bang gi-hire ba lang nimo ba nga ikaw may in charge sa kuan? Wa pasabot nga nay personal knowledge. Bisag kita des DWH pinay kabantay ka. Nanatay communication nga kuan. Ako yung pirma pero di na madaas tong oras usahay man malihog naman ta. Palihog kong paps bi suwata na to tong DNR. Suwata na to tong kuan. Dili naman ta maka inana mo guna. Bitaw nga gi ako bitaw namo koy kulom sa pamantala ang The Freeman every Friday. Ginan bitaw ko na mga higalag pasuwaton ko twice a week. Dili makaya. Ang kun lagi ko. Once a week lang ko. Kay pasuwaton ko ni mo twice a week, di na mo daan na yun. Kaya ako may mga nagsuwat. Unya og twice a week, hindi makaya na yun ako. So okay lang. So si Mana, kausa lang good. Sundi lang sana akong kulom ha, na nasa pamantala ang The Freeman. Sagol advertisement na sa ning ato, okay. So kana si Ortunyo, nabutang siyang writer siya day. May man kita ka sa iyang English, kay kita ka sa iyang sinultian. Kay communication arts man sa Ateneo de Davao. Ako itanaw ng ang iyang background. Ateneo graduate bachelor's degree communication arts Ateneo de Davao. Master's degree development communication University of the Philippines. Unsa pa Master of Arts in Psychology Southville International School and Colleges. Unsa pa completed diploma course Ateneo de Manila Center for Organization Research and Development. Professor siya Ateneo de Davao University. Tanawa ko na iyang educational background. Unya og masuko ka di ka kadakop niya. Ang pangutan ng Tulfo, di siya wa makuha ang iyang gusto mahigalang tubag. Nga wa mao man saktong matubag yun. Ganas Gina Acosta mao lagi iyang matubag. So, kung gusto ka mo dive in, ipatawag sila chika. Siya makatubag ana. Because sakto man ang Ortunyo nga, sir, naman ko limited naman ko. Trabaho lang ko sa akong trabaho. Nya doon ako limitation. Kato na yung pagpangukab, mahigala nga, ukban, sealed envelope naman day. Tuwan dito mga pangan. Di naman to trabaho ni Ortunyo. Aside from that, ako ipaklaro niya sa kang Chis Escudero ha. Ang gi-question ko sa kuha, nag-issue sa AOM, wala man gi-question ang mga nga mga alias na di man na mo issue. It's a non-issue actually. Kato mga namina na ko, ato i-point out ha, kaning mga non-issues, mo nagipadako. Unsa man, 11 days ko no nagasto. Issue din na, nga dili man na mo issues ko Ang gipadako, may gala, angan nga, piatos na, issue din, dili man mo issue. In fact, mabitaw na nga, there's no need for Ortunyo to open the sealed envelope because, kato mga pangan, dili mo issue sa kuha. Dili mo. Ato ipaklaro, in fact na, sa pangutanan si Escudero niya, ako ipaklaro mga sukiting paminaw, para maklaro lang, ba't kini paghingaan mahigalang Tulfo nga, tanga-tanga, si Gina Acosta, ginganlag estupido. My God. O ang mga tao mahigala nga, wala ikon ba? Kato mga professionals, o kato mga dili professionals, kanang tao lang ka nga normal, bitaw nga, sakto ka og moral foundation sa panimalay, bitaw, gituluan tas tong ginikanan o tinarong, bisa magkapobre-pobre tang gituluan tang tinarong, nya bisan pa man mahigala og kuan natay prinsipyo, bisa pagtintalon kag malita di ka mo dawat. Kanang wa ka way malita involved ba? Tell me. Sakto ba nang gibuhat ni Tulfo? Gawas ka to mga bashers nga nakadawat og kwarta gikan sa malita, may nga sakto sa Tulfo. Pero kaning tanan nga naminaw na koron nga fair lang nga evaluation. Ay lang mo kakuan kung sa inyong color. Fair evaluation sakto ba guna? Nga imo inaon witness, estupido, imo inaon nga tanga-tangahan. How about ang sa
flood control, ganun tanga-tangahan mo sa flood control. Ako lang ni agig katawa-katawa mga sukitig paminaw. Kada kong iskandalo ana mahigalang flood control. Wa mo kakita na di magani mo i-postpone man gani ang Senate impeachment hearing kay nagbaha sa Manila. Kana mo'y klarong tanga-tangahan, kakita kang gabaha, wa lang gikay. Kakita kang gabaha, kakita kang grabe ang tubig. Asa man ang flood control budget? Asa man? Kanang klarong flood control na mali-malitang kwarta gihatod dito sa balay ni Kwan. Wa may testimonya na din, doon ay mali-malitang kwarta gihatod dito sa balay Sara, wa man. In fact, pag ingon nga na ay EOM, gikan sa kuwa, si Sara mingon tubaga na palihog, si Ortunyo ginyan, pangutan-a si Gina o si Latsika. Kaya di man makatubag sa si Ortunyo na si Ortunyo tanaw na ko na writer nila, may musuwat ba? May musuwat nga mas good, communication arts graduate. Mura ba nang nag-hire ka ba o kanang Kwan? May si Kwan, tanaw ito na, palda, na opening sa Kwan, MCWD. O ikaw, editor ka daan sa newspaper. O, apply ta dito. O, bita-bita siguro dito ang sweldo. O, kana mga nasa Bico, nasa MCWD, kasama na, mga taga-newspaper man ang naasa Kwan day. O, nadugay mo suot-suot balita ba? Suot-suot balita mo doon na akong sweldo dito na. So, kini si Ortonio, limited ng iyang, kuan, kasi personal knowledge ito sa actual nga, kuan, panghitabo. Pamalihog lang siya day, ikaw day tubag, ana. Yung sa man ko, pag sa may substance ni, pangutan-an lang sa chika, makatubag ka. So, tuod man, gitubag ni Ortonio. Okay man ang kuha sa tubag ni Ortonio day. Nihimo lang ang kuha og lain na po nga communication, but doon ay mga portions ito nga ni okay ang kuha. In fact, dili issue ang mga ngaan, dili man na issue. Dili man na may gi-point out sa kuha. Mo na yung tubag sa Ortunyo nga, actually, Your Honor, naapa may motion for reconsideration. Until now, we are still waiting the final decision of the kuha. So, dili pa final, mga sukid, di paminaw, pastilan, mga higala.